Kami sulay sumusita. Dahil pati tuhay tito'y moya. Ang mga tading apoy ding kumankam at sugdang lang ngaylaw. Uhuli nga tangkaring kupling ngaylaw. Ko'y lawlaw suksing na dingatam na kom na ngaylaw nito. Nungli ko tutsing di kaming hingaw ni. Saan ang barso pangatang katayang kabatang nga. Lalpa, kunin at suntum tseng ata. Jang tingin at suntum bungo mata. Hindi taka uma. Pel taka tua. Anong rilato dik sa usilmitsu. Alaya mire ngaylaw. Areng so komtil suksul ngaylaw. Arunding komtil si ngaylaw mitsu. Amita misulay sumisita. Lalbaji tuhay tutoy moya. Amata ding apoy ding koman kapil sudang lang ngaylaw. Mungong tingatang kain pukil ngaylaw. Ko'y lawlaw suksing na tingatam na kom na ngaylaw mitsu. Sungkil ko tutin di kaming ningno ni. Sun amin sukira, kakabuma sila, katuhay ilong singla, katupek halibong la, shingro, barna hunay la, shintim la hunay ro, kay nilnek no la, kababasuk tuhaya itukin intong magbog noro, ama sumasan no la, bong chakat siya, ama sumangayla, Beng at Jeng. Kanaway, paing sukir na ilaw ngay unla. Shitim na siya tingin ngay sakro. Katuin sukir siya sa kapek si Jewa. Karani nga san loro. Panaw pa kanilay. Tanungin mo at sunaw ka tangadule di sa kaliboka. Sunamin sukira. Pagkuma sila. Tuhay ilungrin bong singla. Katupek halibong la. Shingro. Marna hunay la. Shitim la hunay ro. Nilek no la. Pagawasuk tuhaya inukin inton mangbok noro. Ama tumasan no la. Bong changat siya. Ama tumangay la. Beng at Jeng. Kanaway, paing sukir na ilaw ngay unla. Shitim na shiting ngay sakraw. Katuin sukir siya sa pek si Jewa. Kataan nga san noro. Kapanaw pa kanilay. Kanumin mo at sunaw ka tangadule di sa kanibaka. Sun namin sukira. Kakatuma sila. Katuway ilululumok sila. Katupek halibong la. Shingro. Barna unay lang. Shiting na unay ro. Kay nilek no lang, kabawas yung kuhayan, sinintol ng bagnoro. Ama tumasan no lang, longgangat siya. Ama tumangay lang, bengat siya. Restart the
amit mangaya van ko pui mi hang kai tu van pasal tha daram telal isu ko machun ro pui na dam soi moi na dam kum ku sin la mangaya thi chanan tan sa hai ko han hai le naw pang hai thoi na nun ei dei pe thei na ding pa pathin mangai na le ana pa isu lungin sit na tarau thin min ko na le kai tu na kum sab te re na ma atarin tum te yo te hello hello giảm tiếng à, hỗ trợ lên diệm tiếng cả.